ka ni Mama, ha? Ano ba naman yan, Fatima? Nagugulat ka naman? Oo. Sa boses mo nagulat ka pero hindi ko pala narinig ang iyak ng anak natin. Ayos ka rin, ha? Eh, kanina naman hindi umiiyak si baby. Kanina hindi umiiyak si baby. Ang sabihin mo kahit nakabagit yung anak natin sa kaiiyak, eh wala kang pakialam kasi nakatutok ka lang din sa cellphone mo. Grabe ka naman magsalita. Totoo naman, ha? Bakit? Nasasaktan ka? Sino ba naman di masasaktan doon? Eh, day off ko naman. Karapatan kong gawin ang gusto kong gawin kasi pahinga ako sa trabaho ngayong araw. Wow! Buti ka pa may karapatang magpahinga. Eh, kumusta naman ako? Isusumbat mo na naman sa akin pag-aalaga mo sa anak natin. Malamang! Yan tayo eh. Makapagsalita ka, akala mo, di natin na nakikinalagaan mo. Hindi ako magkakaganito kung tinutulungan mo sana ako. Kaso hindi. Akala mo kung sino ka senyorito? Baka nakakalimutan mo, ha? 2 buwan pa lang tong anak natin, August. Hindi ko nakakalimutan yun. Tsaka tinutulungan naman kita sa hapon na makakaya ko ah. Talaga ba? Eh, hindi mo nga maalagaan ang anak natin ng ilang oras para makatulog man lang ako, eh. Puyat na puyat kaya ako. Tapos ikaw, palagi na lang ang sarap ng tulog mo sa gabi. Pumapasok ako sa araw. Anong gusto mo? Pareho tayong puyat? Ang sa akin lang naman, iparamdam mo naman sa akin na mahalaga ako sa'yo. Simula kasi nung mga anak ako, parang kung sino na lang ang trato mo sa akin. Parang katulog mo na lang ang tagapag-alaga ng anak mo. Masyado ka namang OA. Hindi naman kita tinatrato ng ganyan ah. Hirap sa'yo, kinakawawa mo lagi sarili mo eh. Kawawa naman talaga ako, ha? Di ba? Hindi ba halata? Tingnan mo nga yung itsura ko. Hindi ko na magawang magsuklay o maligo man lang kasi nakatutok ako sa anak natin. Pahinga ko na sana yung araw na nandito ka, pero hindi ka rin maasahan. Kung minsan mas ikaw pa ang inaalagaan kaysa sa baby natin, eh. Hindi ko nakasalanan kung di ka makapagsuklay o makaligo. Diskartehan mo yan. Laki ka na. Buisit ka talaga. Oo, tingnan mo. Anak, Pati anak natin ay hihintay na sa bunganga mo. anak. Hindi ako magbubunganga ng ganito kung may kusa ka lang. Ang kaso, parang ang laruan na ni Susi, eh. Kung nakaraan, kinumpara mo ako sa pakong ni Pukpok. Ngayon naman sa laruang ni Susi. Totoo naman, eh. Bakit? Nasaktan ka ba, ha? Malamang. Akala mo sa aming mga lalaki, walang feelings. Sa'yo, oo. Kasi mukha kang nagmamaliit-maliitan. Kaya wag ka naman eh. Alam mo, kung sisirain mo ng araw ko, mabuti pa. Punta na lang ako sa mga tropa ko. Sandali! Sandali lang! Sino may sabi sa'yo na aalis ka? Dito ka lang! Sino may sabi sa'yo na mabibigilan mo ako? Isusumbong kita sa nanay mo pag umalis ka. Kaya kung ayaw mo masermonan, dito ka lang sa bahay natin. Ang bihira naman. Ginamit mo pa si nanay. Talaga! O, ayan. Buhatin mo ang anak natin. Teka, ano gagawin ko rito? Alagaan mo! Patindihin mo! Hindi kaya naman patulogin mo! Saan ka pupunta? Saan pa ba? Eh di sa banyo. Maliligo kasi nanlilimahin na ako. Sabi mo, diskartehan ko maliligo ko, di ba? O yan, bantayan mo anak mo. Diyan ka na. Naman eh. Bilisan mo lang ha. Lana baby. Nandito na si Papa. Huwag ka na umiyak. Papa Dudo, 25 years old na po noong nabuntis ko si Fatima at nung nalaman niya ni nanay ay hindi siya agad natuwa dahil nga sa aming 5 magkakapatid na lalaki. Kaya ko lamang yung mahinang dumiskarte at tatamad naman. Kaya naman nag-alala ng gusto ang nanay ko kung paano ko kukuhain ang magiging anak ko. Eh wala naman akong trabaho noong nabuntis ko ang kinakasama ko. Buti na lang talaga at naawa sa akin yung isa kong tropa kaya pinasok ako bilang waiter sa parisan niya. Kaya sinabi ko sa nanay ko na pangangatawanan ko ang mag-ina ko. Pero dahil wala pa kaming sapat na ipon na napangkubod ay inuwi ko muna sa bahay si Fatima. Maayos kong naging pagtanggap at pakikitungo ng nanay ko kay Fatima. Bagay na ikinatuwa at ipinagpasalamat niya. Palibas ay matagal na talagang gustong magkaanak ng babae ng mga magulang ko. Pero namatay na lamang ang tatay ko ay hindi yun natupad. Kaya nga itinuring ni nanay na parang tunay na anak si Fatima lalo na at ito lang yung manugang niya na tumira sa bahay namin. Kaya lang ay meron din palang disadvantage yun dahil kapag nag-aaway kami ni Fatima, siya ang laging kinakampihan ng nanay o perya ko, Papa Dudu.
Pero yun iniisip niya. Intindihin mo na lang ang kinakasama mo. Baka mamaya dumaan sa ano nga yun. Postpartum depression yun si Fatima. Mahirap yun para sa aming mga babae na nagluwal ng sampon. Kayo talaga? Kung ano-ano yung nababasa niyo sa internet. Anong postpartum depression? Hindi naman yung totoo. Dami niyong alam. Anong hindi totoo? Eksperto na ang may sabi. Saka kung makapagsalita ka, palibhasa hindi ikaw ang nanganak. Bakit naman kami magkakaanak? Eh lalaki kami, di ba? Wala kaming matres. Aba, napakabastos mo namang bata ka. Hindi na po ako bata. Kaka-26 ko lang po, di ba? Alam mo naman pala na hindi ka na bata, pero parang bata ka pa rin kung mag-isa pa tumasta. Baka nakakalimutan mo. May sarili ka na rin anak, Igos. Hindi ko po nakakalimutan yun. Pero Pero ano, nakakapagod din pala maging magulang. 2 buwan pa lang ang anak ninyo ni Fatima. Mahaba-haba pang panahon ang uuwi na sa pagpapalaki ng anak niyo. Tapos napapagod ka na agad. Hindi ko naman po kasi alam na ganito kahirap maging tatay. Ano pa lang sa kailangan ko magtrabaho para may pagkano sa tayo pa yung anak ko. O eh, sino gusto mo magtrabaho? Ako? Eh, matanda na
Tama na po, nakakasakit na kayo. Nang nasaktan kita para magtanda ka. Puro ka sa amin na hindi ka na bata. Pero tignan mo nga yung ginawa mo sa kinakasama mo. May anak na kayo ni Fatima. Pero bakit nakuha mo pag tumingin sa iba? Kasi nakakasawa na po yung ugali ni Fatima. Nakakaamoy ko na. Parang hindi na siya yung babae pinarap ko. Parang nag-iba na siya. Kaya ka ng babae kasi naging iba na si Fatima. Baka naman iba yung yun. Kasi sa nakikita ko, siya pa rin naman yung kinakasama mo. Yung nanay ng anak mo. Oo, may nagbago sa kanya. Lalo na sa pisikal niyang itsura. Nakwento niya sa akin na hindi ka na raw nagagandahan sa kanya dahil hindi na siya madalas na mapag-aayos o kahit suklay man lang. Pero naisip mo lang ba kung bakit? May anak siyang inaalagaan. Naisip ko naman po yun. Pero yung ibang nanay na, bakit nagagawa pa rin mag-ayos sa sarili nila? Eh malamang hindi sila nangungunsili sa mga asawa nila. Hindi tulad mo. Mahina na nga dumiskarte. Nakuha pang mambabae. Ay, saan ba ako nagkulang sa pagpapalaki sa iyo, anak? Bakit kasi ganyan ang ugali mo? Bakit hindi ka na lang nagmana sa mga kuya mo na matitino at responsable sa mga pamilya nila? Yan na naman kayo. Kinukumpara niyo na naman ako kay ng kuya. Kanino kita ikukumpara? Sa mga kapitbahay? Siyempre hindi po. Nagtataka lang ako. Kasi pare-pareho naman kayo ng gatas na ininom. Isa rin yung tubig na pinag-iinom ninyo. Ay, walang labis, walang kulang. Pero bakit parang sa'yo sumablay, anak? Ewan ko po. Basta yun yung nararamdaman ko. Kulang ko na kay Fatima, kaya nagawa ko tumingin sa iba. Ganun na lang yun? Hahayaan mo na lang masira ang pamilya niyo? Dahil lang sa ayaw mo na? Kasi naman po, pilitin pa natin. Wala rin naman matutubuhan. Ay, napakasinto-sinto mo talaga kahit kailan. Papadudot na galit ako ng gusto kay Fatima dahil sa pagsusumbong niya sa nanay ko. Ewan ko pero pakiramdam ko ako yung Malakad kasi kami, pupunta kasi kami ng Benguet, mag long ride. Kaya nagluto na ako. Sundo ko lalo ang kinakasama ko at sa kanya. Bakit ko nagawang tumingin sa iba? Hindi ka nagtagaling tuluyan na akong umalis sa bahay namin para makisama sa babae ko dahil mas ramdam ko sa kanya ang concern at pag-alaga sa akin. Alam ko na marami sa inyo ang madidismaya at sasabihin na mga mahirap ko. Kaya kapag kalipas ang 3 buwan ay nangyari ngayon, nang manlalaki naman ang babaeng pinakit ko kay Fatima at hindi nagtagal, ay iniwan na rin niya ako. Noong naging mag-isa ako ay nakaranas ako ng depresyon. Kaya kinapalang ko ang mukha kong umuwi sa pamilya ko. Kaso hindi ko naabutan sa bahay namin ang mag-ina ko dahil sinabi ni nanay na umalis na raw at di mapapadulog. At umuwi Siyempre, sa kakain kapatid niya kami, para tapos doon na matira yung at maiiwan. kasama Kakainin lang maiiwan. naming Mga anak ko. Papadudod doon ko po na-realize na sobrang lungkot pala na mag-isa sa bahay namin habang wala ang Binibiro mo ko. Kape tayo, Kaya kuya. nga noong sinermonan ako ni nanay ay pigit mata kong tinanggap lahat ng mga sinabi niya. Sampunin mo na ako. Tama naman kasi siya dahil naging pabayaan kong padre de pamilya at malaki talaga ang pagkukulang ko kay Fatima at sa anak namin. Doon ako nag-isip-isip na sana'y hindi ko pinagpalit ang pamilya pero Tapos maliligo nang pa ako. makapag-ipon na ako ng lakas ng loob ay ginawa ko lahat ng sa tingin ko nararapat na tamang gawin. At yun nga ay ang panunuyo kay Fatima na bumalik sa bahay namin at sa buhay ko. Kasama ang nanay ko ay pinuntahan namin sila sa tinutuluyan nila para humingi ng pamangkin. Umaasa ako mamadudod na matatawaran ako ni Fatima kasi alam ko sa sarili ko, mahal niyo ako. At ako pa rin ang tatay ng anak namin
My natin. day is okay. Pagod na ako magpakaawa sa atensyon at pagod na ako sa pagmamahal mo. Pagod na ako mahalin ka. Please, huwag mo naman gawin sa akin to. Ang galing. Huwag ako mapagod sa'yo. Oo, bigyan mo ba ako ng isa pang pagkakataon kasi nagsisisi na ako. Hindi ka ba nakikinig? Pagod na nga ako, di ba? Ibig sabihin, pati pagbibigay ng pagkakataon sa'yo, kinapaguran ko na rin. Pagod na akong umasa na magbabago ka pa kaya bahala ka na sa buhay mo. Ang Fatima init. naman, huwag mong gawin sa akin to. Madaling araw pero ang init. Alalahanin mo may anak tayo. Hindi ko nakakalimutan yon. Pero hanggat wala kang napapatunayan, wala ka rin karapatang matawag na tatay ng anak ko. Pangako, magsisikap ako. Maghahanap ako ng ibang trabaho para tumaas yung sahod ko. Para makabukod na tayo at mabigay ko rin yung pangangailangan niyo. Gawin mo muna bago ako maniwala sa'yo. At kung magawa mo man, huwag ka pa rin umasa na magkakabalikan tayo. Hindi ko naman ipagkakain sa'yo yung anak natin eh. Pero ayoko na makisama sa'yo kahit kailan. Ayoko na ulit maranasan yung mangungusumi ako sa'yo. Yung papraning sa'yo dahil sa pagiging sinungaling mo. Regalo ko na lang talaga sa sarili ko na bitawan yung relasyon natin. Kasi alam ko, wala na akong mapapala sa katulad mo. Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Lahat naman ng tao nagkakamali. Walang pinapanganak na perfecto. Kaya nga magsikap ka na lang na magbago para maging mabuting tatay sa anak natin. Kasi hanggang doon na lang yung magiging papel mo sa buhay namin. Ang mabuti pa, umalis ka na. Ayoko na makita ka pa. Fatima naman, huwag mo naman gawin sa akin to. Sorry pero ayaw na nga kasi talaga kitang makita. Hindi pa ako na makita ulit ang manlolokong katulad. Kaya umalis ka na. Please, pag-usapan natin to. Huwag pa may magtapuyan. Gusto mo ba lumuhod ako? Hindi mo na kailangan gawin yan. Umalis ka na lang. Sige na, umalis ka na. Huwag ka na muna magpapakita sa akin. Fatima, buksan mo tong pinto. Mag-usap tayo. Fatima, mag-usap tayo. Patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Fatima! Papadudot na pahiya talaga ako na gusto ng pagsamhat ako ni Fatima ng pinto. At ang sakit lang sa loob ng mga sinabi niya sa akin. Gusto kong magalit sa kanya pero hindi ko magawa dahil kasalanan ko naman ang lahat. Iyak ako ng iyak habang inaano ni nanay. Buti na lamang at kasama ko siya dahil parang nawala ng lakas ang mga tuhod ko dahil sa mga nangyari. Ramdam ko ang pag-aalala niya at nananaig ko rin sa kanyang pagiging magulang kahit na galit siya sa akin. Patuloy kong sinuyo si Fatima dahil nandun pa rin ang pag-asa ko na mapapatawad niya. Sinubukan ko pa nga siyang ligawan ulit pero mariin niyang sinabi na ayaw na niya talaga makipagbalikan sa akin. Doon ko napag-isip-isip na baka kaya niya ayaw sa akin dahil hindi ko pa napapatunayan sa kanyang lahat ng mga sinabi ko. Kumbagay wala pa akong may pagmamalaki o resibo para sa kanya. At sa anak namin, kaya nga doon na ako nagpatulong sa kuya ko na nasa Canada. Nakunin ako dahil gusto kong magtrabaho doon. Bago po umalis ay sinabi ko kay Fatima na babalik ako para pakasalan siya. Bagaman sinabi niya na wala na akong aasahan sa kanya, ay hindi ko yun pinakinggan at pinaniwalaan. Tinuloy ko ang pag-abroad ko habang nagsusustento sa anak namin. Hindi naman pinagkait ni Fatima ang anak ko, kaya naman masayang-masaya ako. Pagkalipas nga ng 3 taon ay umuwi ako sa Pilipinas para tuparin ang pangako ko sa dati kong kinakasama. Naano ko na sanang mag-propose ng kasal sa kanya kaya lang ay nalaman ko na ikakasal na pala siya sa iba. Naku, ang bongga naman itong invitation na to. Good morning po, Nay. Ay, good morning din, anak. Ano po yung hawak
Yeah, we are Pero sick. nagulat na lang ako nung nalaman ko na sa iba naman siya ikakasal. Gaya-gaya na sa mga kapisan. Tulak naman mo umaasa magpasa hanggang ngayon. Tigil mo na yan. Dapat lang naman ang sumunod ka. Kasi may anak na dapat mong suportahan at pagtapusin ang pag-aaral. Kahit para doon na lang sa bata. Maging mabuting tatay ka. Kasi yung dati kilala ng ibang lalaki. Yung trumado sa kanya ng matino. Nagmahal ng totoo. At hindi nang iwan dahil lang napagod sa relasyon at naghanap ng iba. Hanggang ngayon po ba, sinusumbat niyo pa rin sa akin yung mga kasalanan na nagawa ko noon? Eh bakit hindi? Kasalanan mo naman talaga kaya sa iba ikakasal si Fatima eh. Kung hindi ka sana nagloko noon, kayo pa rin sanang magkasama ngayon. Ay, sa totoo lang, nalulungkot ako nung nagka-boyfriend si Fatima. Pero nung nakita ko siya pilit ng lalaking mapapangasawa niya, napanahan. Piling ng lalaki. Ano po? Ano ba yung kinakampihan niyo? Kinampihan naman kita. Pero hindi ako konsentidor na ina. Saka dapat mong matutunan ang leksyon ng mga kasalanan na gawa mo noong araw. Yan na yun. Paano na ako nito? Saan ka lang magmamahal sa akin? Well, tigilan mo na nga yung kadramahan mo. Kailangan mo sa Fatima. Nakasaya ka rin para kumain ka ng may bagong babae na mamahalin. Pero siguraduhin mo lang na magpapakatino ka na at hindi mo na uulitin yung mga kasalanan na nagawa mo noon sa dati mong kinakasama. Paano ko po gagawin yun? Eh, mahal ko pa nga si Fatima. Pero hindi ka na nga mahal ni Fatima. Isaksak mo yan sa kukote mo. Sakit naman po nun. Masakit talaga kasi luko-luko ka nung araw. Ay, oo nga pala. Itinalo ka rin sa kasal ni Fatima. Kasi gusto ko yung makita na kayo. Kaya pumunta ka ha. Samahan mo ko doon. Ayoko, Nay. Ano ayaw mo? Hindi ka ba nakikinig? Gusto ko raw makita ng anak nyo. Kasabi ko lang na kahit sa anak ko ay maging mabuting tatay ka. Oh, naku! Kahit kailan napakapasaway mo. Papadudod kahit na ayaw ko at labag sa loob ko ay pinilit pa rin ako ni nanay na dumano sa kasal ni Fatima. Masaya naman ako kasi nakita ko yung anak namin pero mas nanaigla. Talaga sa akin yung matinding inggit at panghihinayang lalo na nung tuluyang pinasal sa ibang babaeng pinakamamahal ko. Akala ko sa mga nobela o pelikula lang nangyayari yung ganung bagay. Pero meron din pala sa tunay na buhay. Ang masasabi ko lang ay sobrang masakit. Mabuti na lang at nakayanan ko pa rin inuwihan ang mga panahong yun. At nag-congrats pa ako kay Fatima at sa asawa niya. Sa kasalukuyan ay nag-move on na rin po ako at tanggap ko na naman sa sarili ko na hindi na magiging kami ni Fatima lalo na at kasal na siya sa iba. Kaya nga nag-decide akong umalis sa Canada para abalahin ang sarili ko sa trabaho nang sa ganon ay mas madali akong makalimot. May mga gabi pa rin naman na umiiyak ako at nagsisisi sa mga kamalian ko sa nakaraan. Pero alam ko na hindi ko na yon mababalikan pa at ang tanging gagawa ko na lang sa ngayon ay ang magsikap na maging mabuting tatay sa anak namin ang dati kong kinakasama. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana po ay mapili po ninyong i-ere sa programang Barangay Love Stories. Naway nakapulot ng aral ang aking kwento para sa mga kabarangay natin. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay August. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, nagigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, ikaw mo, pwede kang
Pupunta kasi kami mag long ride. Pupunta kami ng Benguet. Panoorin nyo na lang yung vlog ko.